Hmm. Matagal na pala. Ano po yung scoliosis niya? Ano na po talaga? May bumubukol na dito? Wala. Hindi ba? Mild lang. Kapag mild lang, kasi nung pumunta ako sa Tarlac mo, meron din scoliosis, mild lang eh. Gastos daw ng million sa Pagkuraan. o sa Ramos, sabi niya eh. Nung inalign namin, dumiretso naman agad. One session lang. Hindi ka dito po sir, tala. Po. Ako po. Oo. Sasabay din ako. Santay na siya. Ito po siya. Dito po. Ang galing. Ito. Pero dito. Ayan. Hindi ko masakit. Rested lang po siya. Siguro napakagod ng rested. Kaya nag-rest. Ito dito. Ayan. Ang luwang. Pagkakak di active life. Sa Tarlac. Kaya pa sir, tigda po. Ay, minsan mayroon sa Tarlac eh. Ako nangyari. Meron silang ano yung ginagaling. Sumulat na, nagsurbing ulat tayo. Pero hindi ko advisable yun yung kuryente. Yung machine. At dati gamit ko ang assay sir, machine, matatigan. Ano po yun, yung radiation, mas lalo na ano yung ugat mo. Ito, yan, yung problema. Kaya sumasakit din yung tuhod mo niya. Kung dito naman, sa shoulder mo. Ito, apektado lang dahil dito. Hinila na ito. Kaya yung mga buto din dito, hinila na. Kaya kailangan talaga siyang relax lang po. Bumulok na po. Isilin ko po. Yung sakit ko po. Ito. Ito kasi kapag matagal na ganyan, nalalagyan ng laman yun. Kaya kapag tumulog siya, mapupunit yung laman. Kaya minsan meron akong kunting kirit na pero mamaya wala. Ito yung kagandahan sa buong setting na kahit na hindi ka operahan. Bigla ka nyo dito. Bibiro ka pala. Naghahanap ako. Bibiro ako sa trabaho. Kasi meron ko yun sir. Nagpakapartanay ka na natin sir. May sakayin mo. Ate dito pa rin ako. Ano? Nagkainasa. Nagkagalin nasa. Nagkainasa. Nagpanikitan ba? Tama ba? Batog panikin. Nung maganda po yung pakankamilin. Side po kayo sa harap ko yung gano'n. Dito sa kabila ka. Hindi ko mapulas masyado. Hindi ko nga. Medyo ano pa, sariwa ko na. Pwede ka magpulas dito. Ayan. One, two, ayan. Higa po. Yung kanina, malalaki. Hindi sir.
Toilet na. Gadak pa yun. Pagkulat. Ligo. Irigat mo nga siya di. Nagsakitan na. Kirot na na gas-gas mo. Hindi naman siya na. Ay, yung mawag. Naka. Yung maraming aduti pa natin sa spray na. Ang nagsusuble. Naguyod kami namin na yung silok mo. Kapit mo kayo kay sakit. Ulit. Hindi. Kung pag ganito, mas extendo. Pwede hindi naman nasakit eh. Pwede tatay di mo na nga pinag-sponsor. Ito. At anta. Umabot na kang 20 balakang. Ito sumusunod nila. At 20 balakang mas marit na sakit na. Pero doon sa ito mga kawan. Ako hindi na lang. Ito lang mong kato. Ito. Ipukaw. Nakakawagawin tayong gagawin kasi yun. Gamin mo, nasakit talaga ito mo, no? Basit na nas ko. Nasakit ito. Yung marit na tatay 20 balakatin. Di ko lang dyan. Ay ugat lang na magugulo. Ipukaw mo siya. Ano? Tukaw ka. Ha? Tukaw. Nakaturog at siguro ayan. Kasi talaga long ride ba sir? Clark. Ay! Makatuo. Wala pa adya sir. Ano ko? So, pagkakakas makasama kami na pang-music. Hindi ko maadya. May tublok. Pampanunutag tayo di nakapuko ka, hindi kami babaan. Ay! So, Nagsad kayo? So, saan naman ang natuwang mo na? Saan nakapuko sa akin, hindi ako na. Irigat na rin. Irigat na rin doon. Baka tanghali pa isa. Hindi, alas 10, minute grabe. Sige, wait na. Isa rin yung Among siya. Ito yung sumasabit yung gano'n. Ito yung bangit. Ito yung nadaduma. Lalo mo sa pubiyahe. Ito yung masakit. Ada. Ala. Sige, lock mo isa. Dalawa, isa pa. Isa. Lock mo. Yan. Isa. Mga pa isip siya ko. Sige, okay. Ano sir? Okay na po. Dito yun. Actually, marit na pwede kasi sa kada. Ada. Dito banda yung tuloy. Hindi na talaga ito. Hindi dito. Pag pinisil lang siguro, madami ito. Sir. Sa ano na lang ito? Sa muscle niya. Pero yung buto niya, nag-wide na siya. Sige sir, higa ka. Dito. Hindi, dali mo. Yan. Buwan yan. Sige, relax na ako. Ako lang ang magbubuhat ng ulo. Spot mo. Nagkadulo ako yung ginawa sa saron. At dahil ito, ang ko filter ang masaay. Diba nakahimot din? Relax na siya.
Okay, tayo po. Tayo. Wala ba dito tumon ko? Yan. Okay, sabi mo. Yes, nalay na. Bumalik. Spine mo kung problema na. Dito. Okay siya. Saka dito. Yung nandito niyo po is ano? 4, T4. T4 and T5. Tapos yung problema naman dito sa baba, yung L3 at saka L4. Nakala na din. Nakala na. Siguro di garaw. Gamin kaji pagbagkat kasi Malitikwa na. maliti kasi la position mo. Okay mo ulit. Pahidan natin ang ano kasi ano yan. Yung masakit na nararamdaman mo yung Diretso. sa muscle at saka yung laman Pinagay. na napunit. Kasi nalaman na eh. Napayagan sir. Nagbibiro ko talaga. Papakwak sa masahe. Kung nalamiis. Hindi ko siya lamig. Ang magano. Kaya sakit siya ng sakit kasi doon sa masahe, di ba kapag mayroong bumubukol, Burakan daw. mali po yun. Hindi po yun kailangan buratan sa tendon sa aning dislocate. Dapat i-align. Align lang. Mali pa lang. Mali yun. Kasi yung mga theory nila na lamig-lamig, hindi totoo yun. Iba ka kini bakit man to? Kuha na tulad tamis sa mukha. May message pa. O Oo. yung kasi sinto.